It's DJ. Out there, and welcome back to my channel. This is MOMSHIE G, and for today's vlog, makakasama ko po ang ganda ng background natin, Trip ni Wyatt! Yes! With our Nanay Michael Ali, yes. Or Nanay Wyatt. Ayan. Kung hindi nyo po na itatanong, no, si Nanay Wyatt and Brenda, kami po ay mas madalas na nagkakasama way back nung wala pa tayong pandemic. Yes. Na nararanasan sa buong mundo because of our entertainment. Yes, mga ano natin, mga shows. Yes, sa madaling salita po, si Nay Wyatt ay isa pong bugaw. Siya po ay isang booker ng mga entertainers, ng mga artists from ABS, TV5, and GMA. Lahat po ng artist pwede natin kunin. Yes. Okay. Pag-usapan natin yung pagiging ano ba natin matatawag sa'yo? Booker, talent scout, handler, and handler. Ayan, ng mga artists, no? So, napakarami mo for sure ng mga nakasalumuhan na ng mga artista, di ba? Okay, balikan natin. Nung hindi pa pandemic, kamusta yung buhay mo as a handler? So, nung hindi pa pandemic, siyempre alam natin na marami tayong mga shows, marami nangyayari. Kaya, blessed tayo nung wala pang pandemic kasi marami tayong mga racket, marami tayong pinagkakakitaan ng mga, yung pang-araw-araw natin sa pamumuhay natin. Kamusta yung mga show sa isang buwan? So, actually, sa isang buwan, nakakailang show ka? Sa isang buwan, meron akong 2 show, minsan 3, pero hindi ka nalugi regarding sa commission mo doon. Okay. So may commission ka na natanggap. Yeah. Magkano ang commission ng actually pag ng isang handler? Pag handler ka talaga is meron kang 30% cut sa mga shows ng artist. Then commission 'yon. Yeah. Automatic. 30%. May mga artist din ba na nagbibigay sa iyo ng additional o yung mga pa-bonus? Nung last show namin, Ian Santos from Halik, binigay niya ako ng 20,000 because na additional. Yeah, after namin mag-show, hindi ako umuwi that day. Sabi niya, sige, hindi ka uwi, I'll give you ganyan. Tara. Yes, Santos, hi! Antara. Yun yung huli niyo sa... Kailan yan? Yun yung last namin na show sa Jensan ni Ian Santos na after nun, pumasok na yung pandemic natin. Gaano ka nakatagal sa ganitong klase ng trabaho? Nag-start ako way back na nag-handle na ako ng mga small shows. Pero nag-start na ako ng... Ano mga small show? Like barangay? Yeah, like barangay, like mga bikini open, dati yun, mga pageant na barangay. After that, nag-involve si Wyatt. Actually guys... Nag-upgrade? Upgrade pala. Upgrade. Upgrade yun. Evolve. Evolve yun. Wyatt, ha? Okay, nag-evolve. Android. Oo. So after nun, nag-umawag. Mga anong taon ka nagsimula? Siguro mga 2016, nag-start na ako ng mga... binubuk mo na ako ng 2011. 11 ba tayo? Pero yung mga, I mean, like, simula na nag-start ka na mag-book ng mga talents. What I mean, yung nag-book ako ng mga big artists na 16 na. Pero nung since mga 2008, mga ganun, 7, nag-book na ako ng mga show, like mga stand-up comedian, kayo, kasi dati binubuk din kita, mabot din. Oo, yun. So, mga 2007, ngayon, 2021, ilang years na? 17? 17 years. 14 years na rin. Ayaw ba ito? 14 years ka na sa industriya ng bugawa. Oo. Kaya sinsawa ko na yung aking Red Book. Ayun! Baka masyadong kabahan. Hindi na tayo dyan. Hala, showbiz yung art. May mga katanungan lang ako sa'yo na pwede mong direktang sagutin naman. Kasi since nalalapit ng election, for sure, need na naman ng mga handler, di ba? Hindi naman mawawala yun. At kahit sa mga town fiesta and events, kasi may ibang lugar dito sa Pilipinas na tumatanggap na ng mga events, di ba? Nagpapa-events na. So, malay mo naman, makakuha tayo. Oo, malay mo. Kaya, mag-pray pa rin tayo for that. Correct. Okay. Since 2007, sabi mo, so more than mga 14 to 15 years ka na as a handler and booker. Sino doon sa mga naging artist mo o yung mga nahawakan mo, ang pinaka-namimiss mo ng bonggang-bongga? Sa akin, ang namimiss ko talaga na... Yung artista na ano?
Siyen. Kasi nagbigay ng 20. Hindi rin kasi Siyen kasi, actually, may ibang artist, may ibang artist kasi na pag alam nila na ano ka lang, nagbo-book ka lang, parang, hi, ganun lang, hi, ganun. Siyen Santos kasi, since nag-start kami papunta doon, pauwi, or papunta sa hotel, lahat, ang bait talaga niya, yung parang, kung ano siya sa... Ina-accommodate ka niya rin, na hindi lang bilang handler or booker. Parang friend ka na niya kasi kahit sa pag-uwi na namin ng hotel, ay, kumusta dyan, ganun siya kabait si Siyen Santos. Sino naman yung pinaka-controversial na artista na nakasama mo sa show? Si Greg. Naging controversial siya in a way kasi parang may naganap dun sa event na yun. Hindi lang fiesta ha, kung ano mang event. Si Greg Hawkins. Bakit? Kasi si Greg kasi, di ba Greg is foreigner. Aha. Siya yung dating escort. Siya ang unang-unang escort ng Showtime. Ng Q&A. Q&A ng season 2. Yes. Ngayon nga, foreigner nga siya, hindi mo maano yung attitude niya kung ganito ba siya, hindi mo nababasa kung anong ugali ng isang ganun. Kaya siya yung artist ko na parang, yung isang booker may nagsabi sa akin ng regarding kay Greg. Sa attitude. Maybe because kasi nag-a-adjust din naman si Greg. Oh, siguro. Diba? Siguro. Baka hindi niya rin alam kung paano makikipag-communicate ng maayos sa iba. Pero okay naman, sabi ko yun kasi sa lahat ng shows ko, ako lang, yun lang yung event na nilapitan ako ng mga booker na kinausap ko regarding sa artist. Sa artist. Okay. Total na mag-uusapan na rin naman yan. Sa babae, si Siyen Santos ang favorite mo. Sa mga lalaki, sino ang favorite mong Binubok. Kasi pag lalaki kasi na artista kasi, parang chika lang, after that, uwi na. Pero ang gusto ko na, nabuko na, hashtag, Hi Franco, sayang. Yun, mabait yun. Kasi nag-show nga kami sa Mindoro with hashtag, pero siya yung lagi kong kachika. Siya pinakamalapit sa'yo? Talaga? Yeah. Tsaka mabait siya, kahit na minsan hindi ko siya maintindihan kasi nag-English nga. Nag-English siya? Okay, thank you. Ano ba? Yan. Ano na yung mga naipundar mo dahil sa pagbubuk ng mga artista? Siyempre, meron dito konting ipon. So, I have a car. Nakabili pa ako ng car because of sa mga shows namin dati. Lalo na nung hindi pa talaga ng pandemic, gusto ko pa bumili ng car. Kaso nga lang, siyempre, ang hirap. Tapos, ito. Ano, yung TV? Hindi, yung picture. Yun. At saka guys, mahilig kasi rin ako sa mga shoes. Kaya nakakaipon ako ng maraming sapatos. Ay, correct. Oo nga, may type akong shoes sa'yo eh. Kailan mo ka na-ibenta mo na eh. Baka kukunin mo na rin, ibibigay ko na. Ang taray. Hindi kasi si Nanay White, ever since, way back naalala ko rin siya, through Daddy Alex, Daddy Alex Banghon. In fairness naman, hindi mo rin naman ako pinabayaan. Ay, hindi. Kasi nung pinadala mo ako sa kanya, sige na kayo na bahala dyan. Hindi na po siya nanghingi ng commission o ng sa amin, ng cut. And thank you. Tsaka hindi, regarding kasi doon, out na ako doon because work nyo na yun eh. Hindi naman pwedeng, may kontrata ba tayo na, di ba? Wala. Kaya thank you, kasi until natin naman magkaibigan, magkasama. Oo, magkasama. At hindi lang kami magkasama, same lang kami ng social time, mga vlogger na rin kami. Oo, diba? Yun na nga. Nahuli pa ako. Ako pa yung nahuli talaga. Sa tagal namin, di ba? Anyway, okay. Actually guys, ito talaga si Althea, siya pa yung nauna, ayaw pa niya mag-vlog. Oo. Kami pa nagsabi na, mag-vlog ka na. Sige na, nag-vlog na rin siya. Oo. Kaya maraming salamat din sa suporta ninyong lahat. Siyempre, tayo lang naman yan. Correct. Okay, ito, pinakagusto kong tanungin sa'yo. Kung meron kang babalikan na event, na tipong sabi mo, kasi malaki yung kinita mo noon, tas masaya, hindi problema yung client, ganyan. So, ano yung event na yun? Naku, hi po, Bukal. Pwede ba ako mag-ano ng name? Sige, pwede naman siguro. So, hi po from Digos, Davao del Sur, Bukal, Blanco po. Hi po, na last po na show ko sa inong eleksyon. Like, Jennifer Lee, Sara Lopez, dala ko sila hot babes, dala ko lahat dyan nung last nakalaki po ng kinita ko doon, Diyos ko. Tsaka masaya. Napakasaya. For 2 weeks kami doon, free lahat ng accommodation, lahat, kaya napakasaya. Kaya
Sino yung gustong-gusto mong mga binubok na, bigyan mo ako ng tatlong comedian na gustong-gusto mo? Kasama ka na doon, syempre. Kasi syempre, automatic na yun kami, kasi pag ginawa mo si Brenda, automatic na ako talaga yung partner niya. So, ang una ko talaga gusto kong binubok po, guys, si Lichas at saka si AJ. Kasi po, AJ and Lichas na tandem. Pag sila kasi ang binok mo, hindi sila maraming sinasabi regarding sa PA. Pag sinabi mo, ganito, oo. Tapos ang pangalawa po, si Ador. Michelle o Bamshell. Hi po, Michelle. Hi, Michelle o Bamshell. Si Ate Michelle. Ayan. And siyempre, sila Brenda, at saka si Althea. Okay. Maliban nga sa amin, sino pa isa? Maliban, hindi, I mean, siyempre tandem yung agent. Ay, hi, sorry. Siyempre, walang iba. Pilipinas Got Talent. BM, Big Mouth, hi po, napakabait na tao yan. Big Mouth yan. Yes. Lagi ko yan kasama sa mga shows, kasama ko rin yan sa indoor. Sa Abra and Ilocos. Magkasama ko Nakakasama ko si Iba si BM, mabait yan. Kasama ko rin yan sa Davao si BM. Yan, gusto kong binubok yung baklang yan. Ayan, okay. Sa mga singers, sino? Bigyan mo akong tatlo. Sa singers, siyempre ang aking alaga, Aaron Mendoza. Aaron Mendoza. Yan, kasi magaling talaga na. From The Clash and Tawag ng Tanghalan. Yes, and siyempre si Jenny Gabriel, yan, binubok ko yan ng mga siya. Hi Jenny Gabriel, yan, lagi ko rin yung binubok. Okay rin yan siya kasi marami siyang boses na ginagaya. And ang wala na, parang dalawa lang bet kung binubok lang. Singer. Singer. Kasi sila talaga yung At saka yung banda pala, gusto ko rin pala, Shamrock, nakalimutan ko yan. Ang bait ng mga bandang yan, walang artista, nako. Kaya pag gusto niyo mag-book ng banda, yan ang kunin niyo. Okay, sino yung mga pinaka-close mo mga... Kasi even Kiana Reeves is your... Yeah, actually close kami ni Kiana. Mga closest friends mo, di ba? And who else? Sino pa itong mga malalapit pa sa yung mga artist? Si Jennifer Lee. Yeah, Jennifer Lee. Yan, kami. Tsaka yung nagdabaw tayo! Yeah. Yung nagdabaw tayo na parang wala pang 5 minuto, tapos diretso na ng airport. Oo, parang biglaan agad yun, di ba? Kasi mabilisan lang din yung oras. Oo. Yun yung sa Davao kami, ako, ikaw. Si Aaron. Si Aaron at saka Brenda yun, nag-show kami doon sa Davao. Hi, sa Davao. Ayan. Uy, alam mo, masarap talaga. Alam mo, sarap talaga nun, no? Alam mo, yun ang nakakamiss, yung crowd. Hindi lang kung ano yung kikitain mo. Sa totoo yung lang. tao masaya lahat. At saka yung makabanding mo yung mga taong hindi dahil kilala sila. Kasi mas makikilala mo sila. Kasi maaaring iba sila sa camera, sa TV. Pero mas masarap kasi yung pag nakatabi mo na sila at nakausap mo sila. Oo, yun. Doon masasabi. Kaya minsan din may mga tao na nakita ko si ganyan, maarte pala siya. Pag once na nakita niyo yung tao, isang beses na o isang minuto lang, isang oras lang, wala yun. Never judge kasi hindi natin din alam kasi kung ano yung pinagdadaanan nila. Kung mainit, kung masakit ba sa kanila, or may problema, di ba? We can never tell. Ayan. Ano yun? Hindi mo rin masasabi kung ano talaga, bakit sila nakasimangot. Pasensya. Napa-English talaga. Okay. So, sa dami ng mga napagdaanan mo, nitong pandemic, ano yung natutunan mo na? Kasi syempre sabi mo nga, noong nakaraan, kumikita ka na napakalaki. Ngayon nitong pandemic, ano yung nakuha mo? So, pandemic talaga, yan yung bigla pumasok sa atin na hindi natin alam. Lahat tayo hindi naka-prepared, lahat tayo wala. Kaya, ang natutunan ko sa pandemic, dapat mag-ipon talaga tayo. Kasi ano ka rin noon, aminin mo. Yes, puro tayo gala, ganyan. Tapos pag may mga bigay doon. At syempre, nung nagka-pandemic na, ang dami natin bagay na kailangan pala. Saka natin naisip nung dumating na ito, regarding sa Kasi ako guys, actually, dumating talaga sa side ko na gusto ko na magpakamatay. Kasi kailangan ko ng ganyan. Pero parang, sarap pala mabuhay. Plan mo, right after this pandemic, babalik ka pa rin ba sa pagbubuk ng mga shows? Ay, syempre kasi, actually, doon talaga yung, yung trabaho ko. Kasi nga, yun lang talaga yung, kasi syempre di ako nakapagtapos ng pag-aaral. Kaya yung life ko is doon siya umiikot regarding sa mga shows, baga sa entertainment kasi talaga ako nagpunta. Anong istasyon yung may pinakamarami o madalas mong naibubok ng artist? From So, TV5, GMA, or ABS? Supposed to be sa ABS talaga kasi sa ABS kasi, dati kasi nag-makeup din ako sa ABS, pero hindi ko na yun because mas ginusto ko yung magbubuk kasi mabilis at saka mas bilis yung pera. Easy money. Yeah. More ABS talaga ako lahat ng mga shows kasi lahat ng shows. Lahat ng shows sa ABS, doon ako kumuha ng mga artist kasi mas maano. May personal contact ka din sa Yeah, I have. Meron ako doon sa Star Magic, meron pa akong kilala tapos kasi Star Magic kasi kailangan mo talaga ng RM doon bago mo makuha yung artist. Kaya may mga RM ako nakilala doon tapos doon ko kinuha yung talent para regarding sa show. Sa show.
Ayan ako, maraming salamat muli sa lahat ng ating mga viewers out there. And of course, Trip ni Wyatt. Ako, marami pa kami magiging banding ni Nanay Wyatt. So, pakabangan niyo po. Nag-brainstorming na kami regarding sa mga content. Siya po yung ano ba po kayo? Content creator. Siya po yung MOMSHIE namin. Ayan. Kaya sa lahat ng mga ating viewers out there, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, MOMSHIE G. And of course, Trip ni Wyatt. At sa lahat po ng aming mga social climber sisters mula dito sa Manila at sa Asahan. Siyempre pa ang aming pinakapunong abala. Ayan, ang aming punong babae plan. Na si Brenda. Ayan, maraming salamat guys. At sana po, share natin ito. Maraming salamat. God bless you. Thank you, Nay. More rocket pa nga. Yes, dating na dyan. Kaya, pagka Davao, bukal.